Mang nakabara, pambatang lagundi, Plemex! Hatod sa Indo, kan DZGB ang programang magtataon ng impormasyon mapadapit sa pagmakulog asin tamang pagkataman kan kapalibutan. Mga isyu na ipapaliwanag, mapadapit sa mga dapat gibuhon sa pagpreserbar kan sa tuyang pinag-eero kanakinaban. Mga istoryang daraan pag-asa asin may mensahe na ang problema kan kapalibutan, igwaning solusyon asin kayang-kaya ta. Wala ka bang napapansin sa iyong mga kapaligiran? Boses kan kapalibutan. Boses kan kapalibutan. Ika, ako, asin kita gabos. Kaya niya to na pakarhayon ang sa tuyang pinag-eerokan na luway-luway ng nadadanyaran. Kayang-kaya na ini kung kita sarabay na magtatarabangan sa paagi kan pagdango kan boses kan kapalibutan. Bakit di natin pag-isipan ang nangyayari sa ating Magdangog na sa tuya ini. Magpartisipar ang boses mahalaga kapalibutan padabaon ta. Boses kan kapalibutan kaiba kada Sabado. Si Mardela asin Father Momoy Brumeo digdi sa DZGB ang sa indong kadamay. Ang mga duming ating kinalat sa hangin, sa langit, huwag na nating paabutin. Putol ng kahoy kahit iligal. Buhay ng mamamayan ang isinusugal. Kung kaya't nang maningil na ang inang kalikasan, libo-libong buhay ang inutang. Basura ay itinatapon kahit saan, kaya't marumit mabaho ang kapaligiran. Kung di natin iingatan ang ating kalikasan, tayo ay papalapit sa katapusan. Malayo na rin niya ang narating ng agham, nakamta ng pagunlad na inasam. Ngunit anong kapalit ng modernisasyon? Di ba't pagkasira ng paligid at polusyon? Winawasak ang gubat at mga kabundukan, makamtan lamang ang sariling kapakanan. Anong silbi ng pangarap na kaunlaran? Kung lumad ay katutuboy, wala ng tirahan. Ang bawat isa sa atin may pananagutan sa pangangalaga nitong ating kapaligiran. Kung di natin iingatan ang ating kalikasan, tayo ay papalapit sa katapusan. Alright, mga tulang, good morning, good morning, good morning, good morning. Kagaran po ni Father Momoy Brumeo, nasa North America ngunyan. Kita nga na po si Ann Magiribanan, nasa Southern Luzon, Mardila, Daingi pa. Kadit sa nabirotian, isang makalikasang umaga po sa kanilang lahat. Sana po ay okay kayo. Yung mga nagpartisipar, mga tugang duman po sa International Coastal Clean Up, good morning. At saka sa mga nagpartisipar man dyan sa Santo Domingo sa First Municipal Wide Clean Up Drive, mga tugang 23 na barangay nagpartisipar. Very good. Headed by Mayor Bong Banda asin sa mga kapitan, kanlabang barangay,
Di malinyo, tama-tama ang mapista sa sentro. Nawabot mo Oktubre. Sana linggo-linggo. Maglinig pati kalirinigan. Very good on. Alright, mga tugang, sana po okay ka mo. Ako po si Mardila, sa Halado Technical, kasabay ta po dyan mga tugang si, ano yan? Kung tayo'y pumanaw Si, hangin Kuya Juna Pulis. atin Yan man si Jerome Nico Martinez sa DCGB Social Media Department. Ay Jerome, pakicheck mo ang ating room sa Zoom. At baka mayroong bumisita doon. At mayroon tayong kakausapin, ha? And good morning man kay partner King Rinaldo dyan po sa Bunker Hill. Ang ating weatherman. Bantang dyan po sa luwas kung sa Indo na lupalop mo niyan ang Wanderer. Gerald Aranya. Sir Jeff Santos, good morning dyan po sa Queenstown, Australia. Tapos po nakantabay, good morning po tabing mga kababayan. That's 20 na ngunyan. And then all roads goes to Naga City para po duman sa mga nagdedebusyon sa mahal na ina Nuestra Señora de Peña Francia, ang patrona kang Bicolandia. Dahil ngunyan pong aldaw, ngunyan na hapon, after the mass, duman po sa Metropolitan Cathedral, mga alas 3 garo, maluwas mga tugang su andas. And then malakaw, pasisiring po duman sa Danlugan sa Tabuco Bridge. And then malunad ang mahal na ina sa Pagoda, paagi sa Naga River para darahon mga tugang duman po sa iya pong istaran. Balik sa duman mga tugang sa Basilica Minore. So happy festa po tabi. And then sa mga kababayan tang babiyahe, i-check pang maray ang sasakyan, pati na yung self, yung driver. I-check natin mabuti at saka daan-daan lang, respeto sa at disiplina sa daan para po wala tayong problema. Ayun ba? Alright, good luck po tabi and Viva la Virgen, Viva el Divino Rostro. Para po duman sa mga kabarangay ta. Bueno, kung dyan pong September, sabi tangani, nakaagi po, September 18 is the World International Bamboo Day. Pero dito po sa Pilipinas, kan nakaagi pong Hunyo 27, 2022, dineklarar man digdi mga tugang sa Pilipinas sa bagay kang Proclamation number 1401 ang bulan ng Setyembre kada taon bilang Philippine Bamboo Month. Pirmado po yan kan dating Presidente Rodrigo Roa Duterte. Ang sabi duman mga tugang sa proklamasyon, ang Section 12 maya kan Article 12 kan 1997 Constitution nagsasabi na ang Estado dapat ipromotir ang preferential use kan Filipino labor, domestic materials, and sa locally produced goods and adopt measures na magkakatabang mga tugang para po sa maging competitive sinda. Sabi pa, mga tugang, dakol na mga paraoma asin mga parasira sa nasyon nagdedepende mga tugang sa bamboo plant o sa butong o sa marurugi o sa ano pa man mga rasa kayan para po sa sendang livelihood. Particularly sa mga nasa rural areas, ang young bamboo shoots, yung bang labong o lambo, pigkakaon, and yung mga matagas ng mga bamboo, iyo po ang pigagamit man mga tugang sa construction material. So, yung Executive Order number 879, series of 2010, kirniar ang Philippine Bamboo Industry Development Council para magpromotir kang produkto, yung product development kang bamboo, asin mapakusog ang market access sa bamboo products para po sa purpose na masusteniran asin mapakusog ang bamboo industry. Whereas, sabi pa duman sa proclamation na ang bamboo
has been identified kan Department of Trade and Industry bilang saro sa 8 na priority industry cluster. So, yung mga parts nga kan bamboo plant, pinagagamit na mga tugang bakusan na para po sa nourishment kan tao, kundi sa mga rural areas, kundi sa construction kan simple infrastructure. Pero ngunyan, mga tugang nagkaproduce na ng world-class Filipino furniture and handicrafts na aram na mga tugang si pigagamit sa iba-ibang parte ng kinaban. So, para dyan, nangaipo ngayon na mag-instill ng national consciousness sa Filipino people sa importansya kang bamboo plant asin ang kanilang produkto. Kaya, sabi kang presidente, therefore ngayon, I, Rodrigo Roa Duterte, President of the Republic of the Philippines, by virtue of the powers vested in me by the Constitution and existing laws, do hereby declare the month of September of every year as Philippine Bamboo Month. And pinagsugo mga tugang yung PBDIC, yung Philippine Bamboo Industry Development Council, na ipromotir ang observance kan Philippine Bamboo Month as in mag-identify ng mga programa, projects, as in activities para po sa yearly celebration. So, gabos na agencies, instrumentalities sa national government, kasabay mga government-owned and controlled corporations are pati na state universities and colleges, pinagdirihiran mga tugang na asin ang gabos na local government units na mag-ano yan, pati si civil society groups asin private sector na ipig-inggan niya na masuportaran ang PBDIC sa celebration ng Philippine Bamboo Month and sin effective implementation of this proclamation. Actually, ining programa, mga tugang, ining boses kang kapalibutan, may piglansar kami digdin na Padre Mamoy itong sagip kalikasan sulong kabuhayan and sa yung bamboo, mga to na-identify me na ano yan, double ang purpose, di ba? Pampreventar mga tugang sa tuya po na padagos sa pagrasik ang mga daga, environmental protection, pagkatapos at the same time pwede man mga tugang na ano yan, magamit sa tuya pong pangkabuhayan na aspeto. Adi po. Alright. Then duman sa mga kababayan niya to, mga tugang, may mga partners kita na nagpoprobagar na kaya ng mga bamboo digi po sa tuyang palibot. And saro dyan mga tugang, ini pong si Sir Marlon Gabela kang Lakay Kalikasan Farm, no? Na sabi tanga ni day nagkupundo. And garigwa na siyang nursery mga tugang kan mga ayon bamboo. Adi, sana ay makontak na, no? Si Sir Marlon Longgabella para po maihira sa tuya yan po manungod po sa importansya kang bamboo sa ngunyan. Yan, sagip kalikasan sulong kabuhayan. Sir Marlon, good morning. Hi. Good morning, Kumar. Yes, good morning tabi Sir Marlon. Sabi ko nga ni, na-introduce ta na ngunyan pong aldaw, o kaya ngunyan na bulan, iyo ang deklaradong Philippine Bamboo Month. Daw, aram ko na ini po parte kan sa itong mga piga-advocacy baga na sagip kalikasan sulong kabuhayan. And then dyan sa imong farm, nagpapadakol ka na kaining mga similya nin mga bamboo, Sir Marlon. Anong importansya po kaining mga bamboo para po sa tuya pong kapalibutan sin kabuhayan? Ay, ano po, garong sobra pa sa trikli, Sir Mar. Opo. Actually, bako lang ini basta-basta na pag-farming. Although, sabi nga ni kan iba, ining iron bamboo, plant and forget. Aha. Kasi nga, very resilient siya, maski anong klima. Sa income generating project po, Sir Mar, bali kung full alone ang i-harvest, may income na. Lalo na kung may byproducts pa kita. Ayun, iyang piko padakol mo tabi, Sir Marlon, iron bamboo yan. Yes po. Tama ining wadwa. Ayun, natapot tayo ang napili po nindo na ano, na variety kang bamboo.
very interesting yun eh. Kasi ining iron bamboo, ang characteristics po kay ni Sir Mar, Mhm. ano siya eh, unlike kaining mga local bambusta, Opo. ang local bambusta, kung i-compare ta po ang local bambusta is, pag nagtutubo ba ang shoots niya o labong, Mhm. bali, grupo, Oo. down lang siya sa tangod ng mother plant niya. Yes. Oho. Samantalang init, so pag-arog kayo yan, na experience man lalo na kay ibang farmers na, ang pag-harvest, very difficile. Iya ta, durukutan. Difficile. Ah. Durukotan na maray. Mm. So, kaya yan, unlike kayo ng iron bamboo po, runners po siya. Ayun. Oho. Runners. So, alibawa, para ma-imagine kayo ng nagdangog ano. Mhm. Once tanong kita, kisarong iron bamboo na seed, karong pananom. Mhm. Yon. Itong tinanom ta, dahil na ito magdadakula maray. Garong ano lang siya, garong si ice candy lang. Oho. Size kang ice candy. Dahil ka mag-expect na magdakula ito. Balangkaw dai. Ito, mother plant. Ang shoots ka ito, massive lag sa iya. Mhm. Ang root niya, massive lag, mga 2 feet away from the mother plant. Okay. 2 feet away, then matubo siya dumaan. Mhm. Dakula na. Okay. Dakula na. Hanggang mga pantulo, na siya. Mhm. So itong magayon na klase ng bamboo. So na talaga siya, pools na. Mhm. Kaya makakalakaw ka sir Mar sa mga tao niya. Oho. And siyempre, of course, sa pag-harvest, pasilaw nun. Kaya Ayun. na kita magtandaan. Mhm. Opo. Opo. Kaya ang runners. Kaya pag tinanong tayo ni makakabalda-baldak sa tanuman mong bamboo, Mhm. sarong advantage dahil iistaran ki mga rodents, Oh, dai. alas. Pati alas. Malinig. Tamailing, malinig adi. Opo. Ayun. Pero economically, Mhm. Sir Mar, sabi nga sa farmers tig ako din, steady income. Mhm. Pero sa mga investors, ang napod din na kain is triple bottom line impact. Triple bottom line Kaya, impact. Matindi na. Oo. May impact siya sa mga investors. Kasi nga, napupursinin ang important kaining bamboo sa world market. Yes, so sabi nga ni yan, bako na lang ngayang pangbahay kubo. May engineered bamboo na kita na pinagamit sa mga construction. Opo, actually po sir, digdi sa may pigigibo kami digdingon yan sa farm na facility. Mhm. Bako man ko lang, pero concrete siya, mixed with bamboo. Okay. Ini biodegradable waste processing facility. Mhm. And then, masunod ka gigibuon mi naman. So, Black Soldier Fly facility ko. Mhm. Gusto ko ipahiling sir, ma-invite up sa Indo kung Aba. makagibon ako. Ang mga poste, ibabundle ko ang bamboo and then bubuhusan. Mhm. So, very minimal ang gamit kang steel bars. Yan, aha. Kung concrete mong graray, dapat sa i-cover. Correct. Ayan. Pero ano yan, anong characteristics kang iron bamboo as compared to other varieties po kayo ni? Okay, physical characteristics kayo ang mga buko niya, Sir Mar, magtuon sa ibaba kung anong sukol duman, iyo hanggang sa taas. Parang yan, saralipot siya na. Oo. Tandaan ko na yan, sa same spacing. Mhm. So pag-arog kaya ko ang structure ng bamboo. Oho. Ang bamboo, tabayan ko niya, habang nag-iiguis, karayo ko na subuko. Yan, sige ang alawig. Oo. So parang sa same style strength kaya, maluya. Ayun, no. Bawarog kayo ng baga, equally distributed Mhm. structure niya. So, kusog siya, kusog. Oho. Yan na buko. Pero, sa uncouns naman niya, itong lawas na niya mismo, Opo. sa ibog. Mhm. Sa ibog, sa dayang luho. Okay. Tapos, pag ginamit sa mga harong, Mhm. dahil pingbubukbuk, Okay. o tigahanay, Mhm.
may cyanide content dahil ni Sir Mar. Okay. Sa, ang shoots niya, ang labong niya, dahil na proseso bagong magulay, may cyanide, kapahit. Dapat mahali muna. Baka itong outlet na pwede mong kakanon. Ayun, okay. Mapaharong kayo ng ordinary bamboo na, pakaharvest mo kayo itong labong, Oh. giris-giris mo, sawa-sawa niyo na. Opo. Di, ano So, yan? mga economist, Sir Mar, ang apod naman kayo ni is land maximization. May DNR rule na dapat ang recommended 5 meters by 5 meters ang spacing. 5 meters by 5 meters. Opo. So, in a span of 3 to 5 years, madodominate na niya, so quadrant niya. Okay. So, maximize mo. In 1 meter, may makakaano ka na, after a year, makakaano ka na, yearly na yan, harvest mo after 3 years. Sa, in 1 hectare, igwa kang 400, mga 400 to Okay. 500 grams. So parang parang sustainable talaga ang livelihood dyan, tabi Sir Marlon, aside from pagiging mature na, maski duman sa similya na, makakapagdilensya ka na. Opo. Kaya nga po, Sir Mar, pag sabi mo kanina na dakol-dakol na akong napropagate, actually, diit na sa siging order. May ka na gano'n maubusan ka na lugod. Ano yan? Wala na akong pang-tree planting. Ano po yan, Sir Marlon? Kung yan, gurano ka difficile ang pagpatubo ka? May ano man, aadalan man, Sir Mar, kung dahil itutokdo, medyo didipisilan. Tulos na kapatubo. Ayan, mga pirang pagka itinokdo ka, Opo. pagka itinokdo na siya naman, madali na lang. Araw kayo may technique na akong ibabanggiton. Kanginot, harvest ko muna sa mga, ito ba ang kagingking ba, Sir Mar? Yes, Kagingking. opo. Sa tingting atod kayo sa mga taga-daraga kamalig, sa ringsing. Saringsing. Sa muya sa First District, Kagingking. Kagingking. So, mga buko-buko ba gano? Opo. Ang inot, tatagaan mo itong tigbubutol, may 2 nodes, ang node sa buko, may single node. So, tig-obserbaran nyo kung aring sumaray. So, tigpurutol ito, fresh, and then, igo kaming kinahag sa daga, igo ang kinahag sa kokopit, igo ang kinahag sa vermicast. So, may mga mortality, pero mas napagayon, so pag-propagate, pig-prune ko muna na yaon pa so kagingking sa puno. Okay. Oo, pinurutol ko na sa mga dahon-dahon niya. Mayroong kinalbo. And then, after a week, papasiran mo nagiraray ito. May mga nagluluwas na siyang mga each node. May nagtutubo-tubo na. Nagluluwas na mga mapanaso na magigibong dahon. That's the time na i-harvest, and then ika-add na sa grow bed. Ayun. Mga pirang bulan tabi iyan, Sir Marlon, bago nga pwede mo nang sabiho daw, pwede na nang i-transplant. Oo nga, ready to transplant, Mga Sir Mar, mga 3 months. Taon-taon lang pala, Ano pero yan? mga after a month, itong nagtubo na siya, after a month, ita-transfer na sa, seed bag, sa mga grow bag, bags. Pero ano yan? Pag pag 4 to 6 months, pwede siya pabakal, pwede na i-transfer. Anong management dyan pag sa the moment na nga tinanong mo nga sa similya, anong mga dapat na obserbaran? Pwede ba yan sa direct sunlight o dapat ka sa malilim sana? Most po, Sir Mar, dahil pili sinda. Ayun adaptable sa ano man na klase ng environment. Kung makaagan ki garo shade net, mas maray man, pero kung dahil okay man. Ayun, anong nailin po nito Anong nailin po nitong advantage kayo ng mga iron bamboo pag-abot naman sa mga engineered bamboo? Sa pakaram ko kaya, Sir Mar, ang engineered bamboo is maski arin man na bamboo, pagka ginibo mo na ngayang tiles or itong yun ay pigapod na engineered bamboo. Yes, opo. Or cladding. So. Pero ining iron bamboo,
sabi nga ni, structurally fit. Na pwedeng, nagiging gani ang pisa ang narong strength kayo sa kabilya. Kunyan yan, ang tensile strength na makusog, ano? Pero, makusugon. Kaya din na sa, tiga pluring may asinsada. Tigagamit ko na yung bambu. So, bala lang. Bagong full, bala. Bala. Kaya kung mga murumidya taliman sana, sa farmer dyan, dahil parang rakal kabilya. Parang naramdaman ko itong mga panahon, ang mga arong-arong ko ito, ang nakatukod na kabilya, instead na kabilya, mga bala. Iyo, tapos pag ginaba mo, at 15 years, bala mang ginaba. Bala ang ginagawa. Napuproduce. Pero ano yan, di ba yung mga teknika mo para mas ma-preserve ang bamboo na magamit mo for a long time? Opo. Dahil nakita mo para garamit ki borax. Yan. Ang borax ba kung maray sa environment. Chemical yan, chemical. Dirtintol na lang. Nabawa, so yaon dyan sa arani sa dagat o may bracket sa water. Opo. Ibabatat naman mga 10 days. Pero uulbuton to, sir, man itong buko. Subuko. Dapat ulbuton. Balda-balda. Nganing balda-balda, malaong. 10 days, mga 10 days lang duman sa nakababad. Okay. Oo. So, wala naman arayo, araw kayo sa muya, arayo sa dagat, arayo sa bracket sa water. Pwede man mag-ibong darong trapal na may tubig, Okay. malaba. Kailangan na lang, sir, mga asin. Yan. Ibabad duman. Tapos, sa application naman, halimbawa, gagamito ng, pamakuan, o equipment, o kung anong uses. Pagkakaros po, sir, man itong, skin. Yung ER-dabis. ER-dabis. Yung tool training doon sa mga taga-tiwi, ang karos niya, pagkakaros, matigubakan, matugubak. Iali sana itong show makrokintab. Opo. Anong lalo na yung mga local bambusta, may sugar content yan. Hindi ka-atake ka rin mga yan ang didali kang bukbok. Opo. Yung pala, Kaya palanggang ka itong may tigibo ka mong na brand na balagon. Bamboo Pavilion. O itong Bamboo Pavilion duman sa Silveranza Farm. Dahil ka na sa proseso na may tigkaros man ang gad. Bago ka na. Medyo taod-taod na ba itong nag-iibon nito? Dakulo ng bagyo na uminagi. Dahil man ito natagaba. Kamusta na ngunyan tabi ito, Sir Marlon? Ayo, ito pa yan Sige, may mga event naman si Ma'am Renz. Sudok. Ikaw pa. Very stable pa siya. 2018, 2019, ano pa yan? Yes, so, daing pako. Daing pato. Okay. Ano yan, Sir Marlon, anong nailing ng prospects kaya ni talaga sa kabuhayan pati na sa environment? So, sa environment, ang bamboo baga yun, pinakang dakulan na contributor ng oxygen ba, Sir Mar? Kaya, tapos siya carbon sequester. Yan, mga sabi. Carbon sequestration niya. Mga 12 tons na ng carbon dioxide per hectare annually ang pwedeng surupon niya. Matindi Opo. Opo. At saka, Tagabos na Tagabos na tinanom. Kaya lang din sa Pilipinas, garong dahil pa man na ma-maximize ang gamit kay ni Tabi Sir Marlon pagabot sa sa engineering works, kasarabay na sa mga textiles dahil ipakitang masyadong teknolohiya para dyan. Dahil pa kaya, sir, sobrang dependent kita sa mga import. Saka garo tayo na po kaya sa tuya. Ang sabi kaya duman sa duman sa Mindanao, igwa duman sa Davao na nagmamanufacture ng bamboo tiles. Pero purposely for export na ito. Kaya lang hindi pa sana sa local, ubos na. So, maglunan talaga. Kulang na. Sana maka-benchmarking kita sa Vietnam. Yung Igibo na yan, igibo ng utensils. Actually, kang nagdumang kami ka ito, kang grupo,
Talagang iyo. Opo. Yan talagang kabuhayan ng daduman. Talagang tigibo. Pati nga ni, sutwalya. Ali sa bambo. Pag pinahid. Oh. Sa mga yun ang pigigibong uniform kan mga school Yan. children. Pag pinahid mo, maratulos. Tapos may mga t-shirts na nun yan, as in iba pa. Matindi ang bambo dakol na gamit, adi? Iyo po. Opo. Pero kaya taman siguro yan, kaya taman yan, kung ano lang, mga equipments lang, kung maadalang kayo ng DOST, Oho. kung mapukupan ng dao. Grabe na idol lang ta. Iyo po. Kung mapanuman na si Iron Bamboo, biro mo yan. At least kung igawang 1 hectare, igawang 100,000 pesos sa mga harvest pa sana kayo ng mga pools. Iyo. Oo. Ito na naman ito kitang hindi na mabakal kabilya baga. Po. So dayo ito na rin. Naramdaman ko so advokasya ni Padre Momoy na sagip kalikasan sulong kabuhayan na kung pwede na sa mga quarry sites na i-restore kang mga may permitis tanuman ki bambo. Piyuta, sayang ba kan area ba Sir Marano? Oo. Saka prolific ining bambu sa yan, may mga burubaybay na. May mga burubaybay, ayun. Opo. Okay. Mas daing pili na daing pili na terrain. Either low-P or flat or maski maapgo. Di. Kung yan pala, kulang na sa imong similya dyan kung may magbakal, igwa pa man. May mga bago naman. Ayaw. May bago naman. Ayan. Pero siguro iti-triple ko na ang kuhan para ma-accommodate man sa ibang gusto. Konsuelo nga, sa mother plan ko kain 4 years ago, Highland Palawan. Opo. Tapos sa ngunyan, may nag-order sa kuya, taga Palawan. Parang back to sender. Sir Marlon, paano po ka mo makontak kalimbawa kung gustong magbakal ang mga tagapangantabay worldwide po kita ganyan? Saan ka mo pwede makuatabi, Sir Marlon? May po sir may page ang Longabelas Kalikasan Farm. Okay. May page po naman. May na-respond ng tulos. And hindi pong contact number ko sir kung pwede mo. Ayun. Okay, Sir Marlon, salamatan po magtabi. Pagka ma-establish mo ng marahini, kansaro nga nagbisita digdi si Jose Romero. Ayun, Bamboo enthusiast lang ito. Pigulayan may kung paano digdi training lamang sa camping. Opo. Tawag na po ng kumanito. Maraman mo po yan, Sir Mar. Every activity din nagigibon, ipapatch up, anak sa imo. Yes po, tabi. Yan, tama ka pa, share kita. Opo. Okay, Sir Marlon, salamatan po maritabi. Baka may gusto kang ipasabot sa mga ka-farmers ta. Baka kooperatiba ta. Please go ahead po, tabi. Ayo po. Thank you very much, Sir Mar, and sa DCGB. Pag-umusta po, ali sa Longabelas Kalikasan Farm. So, buto mag-join sa cooperative ni Albay Coconut Entrepreneurs and Farmers Cooperative. Yan po ang opisina ni sa Barangay Suwa, Kamalig. Kung gusto po mag-member, pwede man mag-text, message. Kasarabay na po ini sa income generating projects ni ang bamboo. And maswerte man po, Sir Mar, na so cooperative minaan magiging supplier. Okay. At katabangan kang TCA na masupply kayo itong mga pananom na coconut. Nyog. Coconut sa PCA. And then, ito man it's BCCDP, High Value Commercial Crop Development Program, kang Department of Agriculture, Regional Office. So, cooperative naman po, Sir Mar, ang na-award na supplier kang mga pili and kakao. Kakao and pili Ayun. Opo. Ay, congratulations, Sir Marlon. Pero mainta na. Kung taday naman ako matining ta, kunya na.
May training na ako. Mapirmanas na ako, tapos matawa ko kan share ko. Kaya po, welcome po. Biglang nagpresenta rin eh. Welcome po. Okay, so salamat po pa rin tabi. Mabuhay ka mo dyan sa Lakay Kalikasan Farm. Ayan. Good morning po tabi. Thank you very much. Matugang si Sir Marlon Longabella. Ayan. Tatay po ni Attorney Christine Longabella. Sir Marlon, kapartners mi po yan mga tugang. Ni na Padre Momoy sa pagpropagar kan mga sa agrikultura kasarabay po sa environment. Ayan, saro siya sa mga nagkupropagar mga tugang kan saro sa variety ng bamboo. Baliduan niya on sa iya, pero itong ayon bamboo mga tugang mabintaon da. Ayan, magpasyan lang, pwede ka mong umiling dyan po sa Lakay Kalikasan Farm Facebook page, dyan ka mong mag-message sa iya. O kaya, pwede man mga tugang na umapod ka mo, mga tugang sa sa iya pong numero, kay Sir Marlon, ini pong numerong 0964-740-7861 para po sa orders po nito kang pantanom na iron bamboo. Ayan po talaga magayon na itanom. At bako siya masyadong siksik, pwede ka mag-agi sa pagultanan niya. Very good, no? Okay, so mga tugang, ang mga baretang sa dunadang pato dyan ka mga minasunod. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga binasunod. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos at 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas, o tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Sumali at manalo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Hanapin ang promo code sa loob ng sachet ng Jim's Coffee Mix at sa takip ng lata ng Mega Sardines at isend sa Facebook page ng Mega Sardines. Mega ang papremyo, worth 50 million pesos ang ipamimigay. May Gcash araw-araw, 5 winners of Toyota Race at 5 winners ng 1 million pesos. Kaya ano pa ang hinihintay nyo mga kamega? Sali na at baka kayo na ang isa sa mga magiging milyonaryo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Per DOH FDAC FRR Promo Permit Number 1573 Series of 2024. Sa mahigit 15 taong paglilingkod, libo-libo na ang mga natulungan, mga estudyanteng nakapagtapos na ng kanilang pag-aaral, mga maliliit na negosyante na itaguyod ang kanilang pagninegosyo. Zero hospital billing para sa mga may karamdaman. Patuloy ang ating pagpupunyagi para maiahon ang ating mga kababayang nasa laylayan. Sa tulong at paggabay ni Ina, sama-sama nating harapin ang bukas na may pag-asa. Sa ngalan po ni Congressman Zaldico, Congressman Alfredo Pido Garbin Jr. at ng buong Ako Bicol Party List, Viva la Virgen! Viva Nuestra Señora de Peña Francia!
leptospirosis ay nakakapinsala sa bato, utak at atay na pwedeng maging nakamamatay. Hindi lamang sa daga nakukuha ang sakit na ito. Kaya mag-ingat sa mga iinuming tubig o gagamiting pangluto. Huwag lumusong sa tubig o putik na pwedeng kontaminado ng dumi, ihi o dugo ng hayop na may sakit. Maglinis, magmasid, mag-ingat. Labanan ng leptospirosis. Kung may posibleng exposure, konsultayo sa pinakamalapit na health facility. Para sa libreng konsulta at reseta, tumawag sa DOH Hotline 1555, press 2. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Inihahatid sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Programang magtataonin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Inihahatid ng PhilHealth ang mas pinalawak na primary healthcare package para sa lahat ng Pilipino. PhilHealth Konsulta. Magparehistro na sa pinakamalapit na konsulta provider para sa inyong health risk screening at konsultasyon. Maaaring maka-avail ng mga gamot at laboratory test batay sa rekomendasyon ng primary care provider. Pumunta sa aming official website www.philhealth.gov.ph para sa mga detalye. Konsulta ka na. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGV Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Magiribahan kita alas 10:30 hasta alas 11 nin pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa kape asin baretang agraryo. Yolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta Lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tuhod, siko, baywang, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Huwag baliwalain ang kirot na nararamdaman sa tuhod. Baka hindi lang yan joint pain, kundi sintomas ng arthritis. With proper diet and exercise, uminom ng artrisin. Ang artrisin ay undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane supplement na maaaring makatulong protektahan ang kasukasuan. Ito ay may antioxidant at anti-inflammatory properties na tumutulong labanan ang epekto ng arthritis tulad ng pananakit ng kasukasuan, pagkasira ng buto at limitadong paggalaw. Sa tulong ng artrisin, maaring mas tumibay ang cartilage, ligaments, tendons at synovial fluid na bumubuo sa kasukasuan. Mas flexible gumalaw, kayang-kaya maglakad o mag-jogging. Mabibili ang artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move.
Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 na naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, New Aleco, Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City, Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital, Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga, Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City, Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piuduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ning kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 minuto. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Peñafrancia Fiesta greetings from Dr. Fay Lea Patria M. Lauraya, President of the University of Nueva Cáceres. Viva la Virgen! The Peñafrancia Festival is a reminder whatever season we have in life, whether in joy or in hardship, we are never alone. With faith and God's loving mercy and the loving intercession of Ina, we continue to stand strong and endure as we move forward together. For us UNCian, this celebration is a reminder and a confirmation as well as an affirmation of our love, our nurturing nature, and the why and purpose of our service. Let us continue to journey bravely and kind. Together, under the mantle of Ina, we shall endure. Viva la Virgen! Viva! Viva El Divino Rostro! Viva! Radyo Balagon ka ito, DCGB Ngunyan, anainot, pirming nanginginutan, always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enod sa Bareta, Enod sa Gabos. Member KBP, kampisano ng mga broadcaster ng Pilipinas, oras mga tugang, alas 10:31.
An oras hatod sa Indokang Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Kung kita nagmamaot, magkayon na palibot, dapat kitang makilabot. Para sa kauswagan, kan sa tuyang banwaan, kita gabos magtarabangan. Karahayan paurugon, patrenya to gibuhon, mga kabutan sa tungsungon. Pangapunan sa mga mamahan, makisumalo sa programang kaibuhan, para sa katoninungan asing kaginawahan. Pangapunan sa mamayaw kan banwaan, ibunan serbisyong tunay na ilalauman, na mapapaginabangan kan kadaklan. Alright, mga tugang, balik po kita sa programa. Ngunyan po na pagkaaga, boses ng kapalibutan. And yan po, ang tema natin, pong Philippine Bamboo Month. Pagurulong ng tamanungod po sa importansya po kang bamboo. And kasubago po, yan, na nagpapropagar po nagkapadakol ng mga similya ng bamboo, si Sir Marlon Lugngabella. And then, kaluin na po na nagpa-practice na gamiton mga tugang ang piga po na green infrastructure, no? Paggamit po nin mga bamboo sa ina po mga konstruksyon. Taramdaman sana po mga tugang na iba ang bamboo, ha? Sabi nga ini mga tugang, dahil makaskas, pwedeng mapakinabangan mga tugang 3 to 5 years. Unlike kang kahoy, mga tugang na dekada bago mahalaton mo, bago maging mature. So yung makaskas mga tugang na pagtalubo kan bamboo, is talaga ba sasabi niya tong reliable, renewable material sa panahon mga tugang na medyo nagluluya ang resources kan sa tuya pong mga kahoy, no? So actually yung mga nasyones nang nag-adaptar na kayan and naging sentro na kan rural development as in climate resilience programs ang bamboo. Okay? So environmentally, sabi ta kasama ko nababanggit na ang contribution po kan bamboo is equally noticeable. Riparo. And yun nga, sabi ko mga scientists, kasi mga environmentalist, na ang bamboo pwedeng mag-absorb din hanggang 12 tons kan carbon dioxide kada hektarya kada taon, na sarong critical alay mga tugang katuwang sa global climate action. Iyan po tabi sa mga kababayan ta. So ini sabi nga ang selebrasyon ngunyan kan World Bamboo Day pagkatapos kan Philippine Bamboo Day ngunyan na 2025, nagpapakusog kan mensahe ng kan sustainability na may kasabay mga tugang na economic opportunity. Yan. Environmental protection plus economic community. Kaya sagip kalikasan, sulong kabuhayan. Diba? Kauronan tadawan sa kuya pong kabrad. Ang samuyang amigo, mga tugang, bamboo enthusiast, siya so nagturo sa mo kung paano magpatubo kay bamboo. And ini sabi nga involved mga tugang sa bamboo engineering na tinatawag natin yung green infrastructure, di ba? Si Sir Ote Romero, mga tugang sa muyang kabrad,
Brad, good morning po tabi. On air kita sa DCGB sa programang Boses ng Kapalibutan. Hello po, good morning. Good morning sa mga taga-Yamanyog po. Apa. Sir Ote, napiguro namin kasumako ni Sir Malo, manungod dyan sa bamboo, adi. May additional na information po para sa bamboo, hali po sa imo bilang practicing, na naggigibo, nag-construct ng mga buildings, naggibo sa na ang bamboo tabi. Sige. Actually sa ano niyan, ang development town niyan, may mga variety na kita na pwede tang magamit sa mga infrastructure, sa mga building na kumaga hardwood. Opo. So itong mga giant bamboo na kung saan nakadaklan yaon sa sa Mindanao area. Plus itong iron bamboo sa part ng Ilocos. So, igo naman kita digdi sa Bicol na may mga propagate na kita ng mga iron bamboo. Ayun. So, the same din, yung mga giant bamboo, igo naman din kita, halimbawa sa sa grupo ng Dubaga. Opo. So, dakol na propagate na kita ng mga giant bamboo. Ayun. Opo. Medyo taon-taon ka na pong i-involve dyan sa pagigibo ng mga infrastructure na made of bamboo. And sa rungay sa nahiling ko na pinagibo nito itong suduman sa Silveran sa farm. Now, opo. Pera ka yan, arin pa po sa mga nagibutan na tabi, Sir Ote? Sa Siruma, so sa room housing project na under nung sa social action nung Caceres. So itong bamboo cement na housing na nagpilot kita dumaning tulong harong para duman sa biktima nung nakaaging bagyo. So may totoong pamilya na naging recipiente duman. Ayun. Para produce na itong bamboo cement housing. Opo. Anong challenge po ang nahiling po nindo in regard dyan po sa inyong mga pinagigibong mga infra? So ang challenge tangon niyan kasi ang usually ang pinaka hardwood na digagamit sa Bicol mas more on duman pa sa sa kawayang tinik o marurugi. Marurugi. Ayun. So ang problema lang diyan at kung continuous na i-introduce ang bamboo building o mga housing. So ang magiging challenge sa supply. Ayun. So supply ito, ang problema lang kadikit ang nagtatanom tapos so yun yung inaano-tangani ko niya na at least ma-introduce ta sa mga iron bamboo continuous itong propagate din ng mga giant bamboo at the same time pag-sustain ng existing na supply ta ng mga kawayang tinik. Ayun. So kahit po aning plantation campaign ang kahit po anta. Yes, so actually part na din ng nag-start na din ata na parang 1 million program of tatanom sa part ng Kamsur through sa initiative ni Bong Rodriguez at NGO group ninda. So yun lang inaalata lang digdi paano din paano ta mahaharog itong ginigibo ng Kamsur na target na millions of bamboo pole ang ma-produce ninda within 5 years. Yun, sana ma-realize itong pangarap ni Father mo muna. Tara naman kibambu dyan sa pamitisang ang bulkan. Mas magayon din yan kasi part na din yung mas magayon pa yan duman sa flood control na ini-introduce nila. Yung parang rehabilitation ka mga quarry sites, di ba? Para mga flood mitigation Correct. Yan, ano yan, maski anong klaseng maski anong klaseng variety? Mas magayon na dakol na variety. May kawayang tinik, itong mga naapod na bamboo mismo, tong kasi part na din ng boto pwede taman yan. Plus yung mga ornamental, lalong-lalo na duman sa mga site nung i-develop na ecotourism sa part ng Bulkang Mayon. Ayun, sana maisabay din sa curriculum garukan mga eskwela.
ining manungod sa mga paggibo ng mga artisans made of bamboo. Oo, actually, last 2 weeks nagulay kami ni Marlon. So, ang tinatarget mi na mag-conduct o mag-gibo ng curriculum or module na pwede tang ipa-approve sa TESDA para at least masustain tayo itong mga artisan na pwede mag-gibo ng mga bamboo house other na pwedeng. So yun yung pinag-ulayan mi paano magkaibaning sarong collaborative na effort duman sa TESDA. Correct. From propagation ang duman sa pagbuo ng structure. So, di ba, propagation hanggang duman sa harvesting, paano pagtukduan, paano tayo napunta, paano tayo na mas mapapatagal ang bamboo. Yan, yung preservation niya na dahil bukbukon na di. Ano yan? 1 to 2 weeks mo na i-preserve mo lang sa dagat. Kung hardwood yan na bamboo, so equivalent to 25 to 30 years ang lifespan ng bamboo. Ay, wow. Ayun, di ba ang kang paggibo nindo ka itong silbiran sa farm na iling ko pigkaros nindo so outside coating. Yes, Ikaw mo talaga Leon ito. Skinning mo yung kasi ito yung itong pagday mo tinanggal, ito mismo ang nagki-create nung bukbuk. Yung pala yung pala ang kunyang sikreto kaan nga ning umaloy. Okay. Di ano yan? Sangon yan tabi Sir Oti. Ano na ang kunyan? Ano na ang may dakon lang kitang natukduan kan skills ka yan. Iling ko ka ito bago ka mo minagibo magpuon ki sarong structure. May prototype ka mong gigibo na gamit ang mga gihoy. Opo, modeling mo na po ang O may man dyan na pwede tang itukdo from designing ng designing. So tutukdoan kasi kung paano itong mga joints nung paano tinudugtong ng mga bamboo, itong mga pagsugpon. Plus aside kaan, so itong ginagamit dahil naman kita nagagamit nung mga pako. So mas na-introduce tayo itong mga bamboo nails para kumaga maging natural lang. So at the same time, paano siya nagtutuklo lang kita kung paano ang pagtahi kay ito. Gakot, baga, para mahiling ka na kumaga part na din ng mga traditional na kang panahon ta. Ito talaga ang ginagamit ng mga ninuno ta na mayong pako. So mas more on pa siya kasi ang design mo pwede siyang ang pako kasi pag kinag mo straight siya, so siya slanting sa batan pag nag-join kita para sa ang Bicol kasi typhoon resilient na so maski sa sa linog pwede siyang maging resilient kasi nagsasarabatan ng pa. May resibo ka ng maipapahiling ta hanggang ngunyan baga kaso rin ta pa ito ginibong silbiran sa hanggang ngunyan tindog pa sa pabilyon dumaan. Actually perang bagyo na nakahaging ang design talaga parang pang typhoon resilient talaga itong building. At the same time typhoon resilient siya. Kasi na kumbaga depende din sa orientation ng pagtugdok ng building. At inadalan ta kung saan nadaagi ang bagyo, sa inang timog. So parang iyon yung saro din sa factor. May orientation din pala, adi. Yes po. Kung saan siya dapat tumampang. Kung saan matama ang bagyo. Kasi usually sa tuya, alik kita sa sa Pacific Ocean. Opo. So dapat ang orientation mo naka-facing sa north. Tapos pag timog, dapat tatama sa west side tayo, di ba? So dito ang orientation ng so factor din sa designing ng pagtugdok ng struktura itong design na yan ang pinakakunyan dyan, adi. Kasi yan, pwede mo man talagang simintohon
Pero ang nailing ta mga kung paano nito pipakurbada itong mga kunyan, paano nito pipakurbada itong mga duwang mga klase- bambu. Duwang klase po yun. Pwede mo siyang linalagado na tinatawan mong gap bago mo i-cord. Mhm. Or panduwa, pwede siyang inihinit siya Aha. para mag-bend siya ang bamboo. Parang tubo pala, ano? Initon mo tapos. Ano de? Ang PVC pipe na gusto mo i-cord ang PVC pipe, yun, iinitan mo itong palibot ka ito. Correct. Ayun. So, ang mga arog ka yan, minatagal yan hanggang mga pirang taon pa, Sir Marlon? Ay, Sir Ote? Mga itong structure yata ko dahil lang siya mauranan, mainitan. Mhm. So, matagal siyang 25 to 30 years ang 25 to 30 years. Pero ano yan? Type 1 talagang barnisan siya o daisa na? Pwede man siyang barnisan, pero mas magayon natural lang. Natural ka na? Natural na ang gamit mo lang itong natural na mga yaon lang sa mga kitchen waste mo like nung suwa, lemon. So ito duman nila. So balat baga na tinatapok ta. Opo. So ninunus-nus lang yan duman sa bamboo hanggang sa mag-oily ito. Itong Ayun. natural preservation ng bamboo. Oo, takon yan eh. Siyempre, dahil maiwasan minsan makalumuton o kaya mag-ati. Iyan pala ng mga pandepensa dyan. Opo, para magkinang siya na parang halos ka rin tulad ng natural na barnes na linapat mo sa bamboo. Iyong, kung sa ibang nasyon talagang maximize na nilang paggamit ng bamboo, di sa tugaro, napuumpasa na kita. Ano, magkakaigoy na dakulaon, Timat. Actually, paglaog ng 2030 ang mga struktura at saka mga building na papalaog na siya sa bamboo eh. Ayun, dapat may kunyana, no? May mga ang kumbaga gaganda nagibambu ang mga structures na tinigibo mo niyan. Pwede na yun dahil na magparalaom sa kabilya. Sa kahoy na padagos ng pagputol, nahiling ka ng environmental damage nung padagos na pagpuputol ng kahoy para i-sustain duman sa mga construction. Ayun, Pero ano yan, ining mga giant bamboo, mga iron bamboo, dahil man apektado digdi sa Bicol at sa iyang pagtalubo kung tadig di ba sa tuwa, pero may tigirapado kibagyo. Ang pwede man siya, pero duman siya sa may mga side nung natatakluban ng bulog. Ayun, may lugar din. Dapat may trinsira. So ba kung direktang tatamaan, hindi tumiko. Katulad ang pera kung iano mo siya sa Bicol, may siya bilis na pagtalubo niya, pero may mapuputol. Iyo. So kay Puan siya, parang mga nasa rabin mo siya na nakakover itong mga natural landscape. Opo. Pero as compared to kahoy mananggad talaga, mas madaling patubuon ini. Kasi ang bamboo ay 5 inches na big. So, 5 years, pwede ka na mag-harvest, tapos continuous ang niya. Unlike sa kahoy, 25 to 30 years, after ng putol mo, umayo ka na naman. So, ang bamboo continuous yan. Every year, nag-expand yan sa 1 meter. Yan. Kapag itong mga variety na nakuha mo na dahil nagduduruputan. Opo. Kang ito, Sir Ote, na nag-demo ka sa Muya kung paano mag-gibuki, mga single node na mga para mapatubo. Pagsasabi mo na wish data na pagpara gamiton sugatab na pangkunyan, pang harvest kundi pwedeng lagadi tanganing di masyadong marugado ang kunyan. Ang itong puon tabi ngata tabi arugaan kasi kay Puan mo masustain itong mga nung nudes niya sa baba.
Ang duwang klase kaya yan na nagsusuli lang sa kataed, ang iba naman siya nagkakanap sa daga. Okay. So, halimbawa, giant bamboo, iron bamboo, pag tinanong mo lang yan na saro, ang sunod na suli niya, nasa 1 meter yan. Ayun, harayo, nataka, no. Kaya baga na ini-introduce na, ang distance ng bamboo, iron bamboo at saka nung 5 meter by 5. 5 by 5. Ayun. Kasi kung every year, pwede ka mag-harvest. So tatanggalin mo sa saro, may nakapatubo ka na after kung 3 years mo in-harvest, may nakatulo ka ng suli na nagtatalubo na naman. Pwedeng mga 5 taong kayang panahon na ito. Surog po na. Kung sa 1 hectares, may 400, 120 pole within 5 years. Di ba? So kung ipapabakal mo siya ng more or less 40,000 ang pwede mo sa Ayun. So talagang ganyan, no? Environmental friendly siya. Para sa environmental protection, at the same time, pwede talagang source ng hanap buhay. Yes, so mas maganda yung introduce yan sa farmers na mga alienable land na tatap na pwede siyang Iyo po. Talagang matrabaho kita ng todo kay ni Tabi, ote? No problem naman. So pwede naman yung pag-urulayan na paano magkaiguan ng collaborative yes, ang mga local LGU to allocate nung certain Yan. So gabos ng mga environmental enthusiasts, mga bamboo enthusiasts magkurulab na, tanganing mas magdakol. Tanganing umabot man sa punto na may magka-interest nga ang investors from other countries na magbugtag ng mga factory manaw dyan sa engineered bamboo at siguro kitang supply na ready. Yes po. Actually, hanggang ngayon may demand man talaga na almost at mga 100,000 million of pole ang kaipuhan demand sa sa ACO pa lang yan. Kita pera lang ang pinoproduce ng Pilipinas, pero kung masustain yan at dagdag pagkakitaan niya ng mga Ayun pa. Aba. Sir Ote, salamatan po rin sa presyo mo sa programa, Brad. Baka may gusto ka po, Tabi, na ipaabot, pangapudan, dagdag na input sa mga farmers ta. Go ahead po, Tabi. So, yun man lang siguro sa ngunyan, kasi nasa man din kami nagbabalik. Hello? Yan, naputol si. Layan itong continuous na pag-aanatan ng mga workshop naman sa ayun. naman sa propagation mismo. Yes, so sa ibang sa Indonesia, dahil gawa ng eskwelahan. May eskwelahan na Brad sa Indonesia. To meet license nung para duman sa matugutan ng TESDA, para at least makapag kita ng mga TESDA training course sa mga aki. Opo. Para mas dako lang itong ma-train ka na mga kaakian sa magpuon sa pagtanaw hanggang duman sa pag-construct ng mga building. Yan, opa. Brad, salamatan po rin, Tabi. Mabuhay ang Pilipinas. Okay, thank you po. Thank you very much. Mga tugang Sir Ote Romero, ang sarap po sa mga kapartners na po yan at saka sindaso nagtuklo sa muya kung paano na magpatubo mga tugang mag-harvest na patubuon mo para maging similya mga tugang sarong species ng bamboo way back in garo 2018 pa tanga so pinatubo ko to sa arong so yellow bamboo pagkatapos yung golden bamboo pagkatapos yung pong marurugi Dracula na na gagamit na so sana dumami pa at talaga pong kunyan very important na po yun sabi tangani mga tunga mga nakaadyung mga discussions mga nangaging discussions pigsasabi ko na ini pong bamboo iyon iniso kumbaga pigsasabing powerful solution sa climate crisis natural na
solusyon. Because it can sequester up to 12 tons of carbon dioxide per hectare each year, and mga 30% more than the traditional hardwood forest. May extensive root system na nag-stabilize kan slopes, nagbabawas ng flood risk, tapos nakaka-prevent sa soil degradation. So from construction to textiles, ang bamboo mga tugang nagsusuporta talaga ng sustainable livelihood. Kaya po ang padakulunta lang yan. Ha? Kaya po lang padakulunta yan. Alright, good morning kay Sir Berdin, Brian Berdin. Ang MDR ni mo kantabak, akang bakakay. Sir Mar, baka need me po supplier pantanom giant bamboo for flood mitigation. Baka may matao ang guest ko na supplier na may field jobs para makasupply sa gobyerno. MDR initiative po ni. Sana po tabi, Sir Brian, i-connect sa mga pag-iriba ta. I think baka duman sa kinaan mina na pwede mo kan giant bamboo duman sa Mindanao. Or kung hindi po sa Bicol makakuha kita, makonect tabi kita, Sir Brian, no? Good morning po tabi. Ayan, alright. So yan, talagang pag-abot po sa mitigation, actually dua yan eh. Nag-training kami the other week, pwede yan sa bamboo, igwaning na-introduce yung vitibir. Saro pa yan sa pigagamit para po sa ma-stabilize ang slopes. Actually, may mga pigibo na ngunyan. I think yung tabako, San Miguel Island, may ginibo na. At nagpatubo sila dyan sa nursery dyan po sa Hiraya, Manawari. Pagkatapos, ngunyan, may ongoing naman mga tugang sutabi. Yung pong tabang Bicol nun, dyan po sa Hunop, may tanom sinaduman na bitibir. So, duwa yan ang mga pang-provide ka na instead na gumamit kita kan sa mga mamahalunon, mga tugang na bilyones na mga flood control. Yan ang sa gamiton ta. Bamboo, pagkatapos yan pong bitibir. Yeah. Okay, paano tabi mga tuga? Ako iskeda na muna dito po sa programa. Salamato naman sa inyo po pag-antabay. Medyo tanda pong na makakasabay si Padre Mamoy, pero from time to time baka kung makalusot siya makaapod po sa tuya digdi. Sabi nga ni Pay, makapod sa kung alas 3 ng agad tayo record ta ka. May mga healing session po si Father naman po sa sa Estados Unidos, no? Kaya medyo tod-tod pong nakakasabay. Pero we make it sure na may mga introduce po kita na mga matters, mga bagay na pwede pong makatabang sa tuya and maka-inspire sa tuya para magpadagos kita sa tuya pong pag-gibo ng mga lakdang na makapagproteher sa environment at the same time mga tugang habang pinoproteher sa environment, mayroon tayong hanap buhay. Kaya bagayan ang sa tuya pong mga tugang na makamautan na dapat mabuhay kita sa sarong malinig asin berdeng kapalibutan na may supisyenteng pagkaon, trabaho, asin hanap buhay na nagpapahiling ng malasakit sa kapalibutan mga tugang, tangani po na sustainable, diba? Okay, so sendo po ka po, salamato mo pa rin sa pangalan ni Kuya Jun Apolis na Technical, si Jerome Nico Martinez sa DCGB Social Media Department, si Nicole, kasabay nato dyan mga tugang sa newsroom, asin Jambre, ang mga pag-iribat sa Mega Force Patrol. Ako po si Mardela, thank you kina Sir Marlon Dongabel, akang Lakay Kalikasan Farm, dyan po sa Anislag. Pagkatapos, salamaton man kay Sir Ote Romero, si Brad Ote Romero, ang sarap po sa Bamboo Guru dito po sa Albay. Salamat mo maraming sa Indo ka boss. Ito po si Mardela. God bless the Philippines. Kung kita nagmamaot, magkayon na palibot, dapat kitang makilabot. Para sa kauswagan, kan sa tuyang banwaan, kita gabos magtarabangan.
karahayan paurugon, patenya to gibuhon, mga kabutan sa tungsulon. Pangapunan sa mga mamahan, makisumalo sa programang kaibuhan, para sa katoninungan asing kaginawahan. Pangapunan sa mamayaw kanbanwaan, ibunan serbisyong tunay na inalauman, na mapapaginabangan kan kadaklan. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food